Magandang hapon po sa ating lahat. Simulan po natin ang Banal na Eucharistia at sumabay sa panimulang awit. Halina't magsilapit sa Diyos ng pag-ibig at sa Kanya'y sumamba sa Diyos nating Ama. Iwanan at ating samahan ang Diyos ng buhay, Diyos nating gabay. Halina't magsilangit sa Diyos ng pag-ibig at sa Kanya'y sumamba sa Diyos nating Ama. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumayirin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, puspusin mo kami ng iyong kagandahang loob upang sa pagmamalabis kami laging tumalikod at sa mga utos mo kami naway makasunod sa iyong patnubay at pagtataguyod sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Oseas. Ito ang sinabi ng Panginoon. Israel, manumbali ka na sa Panginoon na iyong Diyos. Ang pagbagsak mo ay bunga ng iyong kasamaan. Dalhin ninyo ang inyong kahilingan. Lumapit kayo sa Panginoon at sabihin ninyo, patawarin mo na kami iyong kahabagan at tanggapin.
Maghahandog kami sa iyo ng pagpupuri. Hindi kami mailigtas ng Assyria. Hindi kami sasakay sa mga kabayo. Hindi na namin tatawaging Diyos ang mga larawang ginawa lamang ng aming mga kamay. Sa iyo lamang makatatagpo ng awa ang mga ulila. Sabi ng Panginoon, patatawarin ko na ang aking bayan. Mamahalin ko sila ng walang katapusan, sapagkat mapapawi ang aking galit. Ako'y matutulad sa hamog na magpapasariwa sa Israel, at mamumulaklak siyang gaya ng liryo. Mag-uugat na ang tulad ng matibay na punong kahoy. Dadami ang kanyang mga sanga. Gaganda siyang tulad ng puno ng ulibo at hahalimuyak gaya ng Libano. Magbabalik sila at tatahan sa ilalim ng aking kalinga. Sila yayabong na gaya ng isang halaman, mamumulaklak na parang punong ubas, at ang bangoy katulad ng alak mula sa Libano. Ephraim, lumayo ka na sa mga Diyos-Diyosan. Ako lamang ang tumutugon at nagbabantay sa iyo. Ako'y katulad ng sipres na laging luntian, at mula sa akin ang iyong bunga. Ang mga bagay na ito'y dapat unawain ng matalino at dapat mabatid ng marunong. Matuwid ang mga daan ng Panginoon at doon tumatahak ang mabubuti. Ngunit madarapa ang mangangahas na sumuway. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Sa paglabas namin sa bansang mabagsik, ganito ang wika na aking narinig. Mabigat mong dalay aking iniibis. Ipinababa ko ang pasaning basket. Iniligtas kita sa gitna ng hirap. Iniligtas kita nang ika'y tumawag. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Tinugon din kita sa gitna ng kidlat at sinubo kita sa Batis Meriba. Kapag nangungusap, ako'y inyong dinggin. Sana'y makinig ka, o bansang Israel. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Ang Diyos-Diyos ay huwag mong paglingkuran. Diyos ng ibang bansay, di dapat luhuran. Ako'y Panginoon, ako ang Diyos mo. Ako ang tumubos sa iyo sa Ehipto. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Ang tangi kong hangad, sana ako'y sundin. Sundin ang utos ko ng bayang Israel. Ang lalong mabuting bunga nitong trigo, ang siyang sa inyo'y ipakakain ko. At ang gusto ninyong masarap na pulot, ang siyang sa inyo'y aking idudulot. Tinig ko'y iyong pakinggan ang sabi ng poong mahal. Tayo po ngayon ay magbigay galang sa mabuting balita. Iwalhati at papuri, Panginoon Jesucristo. Iwalhati at papuri, Panginoon Jesucristo. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, lumapit ang isa sa mga eskriba kay Jesus at tinanong siya, "Alin pong utos ang pinakamahalaga?" Sumagot si Jesus, "Ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel.
ang Panginoon na ating Diyos. Siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa, gaya ng iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Tama po, Guro, wika ng eskriba. Totoo ang sinabi ninyo, iisa ang Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. At ang umibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip at buong lakas, at ang umiibig sa kapwa gaya ng kanyang sarili, ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang mga hain. Malapit ka nang mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos, at wala nang nangahas magtanong kay Jesus mula noon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kapayapaan po sa inyong lahat. Sa ngalan ni Father Rufo Abaya, ang pura paroko ng Our Lady of Guadalupe, I welcome you in this beautiful parish that is already 25 years old. And in front of us is the relic of Our Lady of Guadalupe, one of the relic that was attached to the original image in Mexico, Guadalupe, itong nasa kaliwa. So after the Mass, you could give veneration to that relic. Alam niyo ba kung gaano kalayo yung Kabuyaw hanggang Paway? It is 577 kilometers, and we travel for more than 9 hours just to reach the first or the second church yesterday, where we pray and reflected silently, and perhaps going back kasama yon hanggang rito ay half of it already ng ating journey going back to Kabuyaw. Imagine how long was the journey. More than 10 hours. Pero alam niyo ba, yung journey ni Jesus sa daan ng krus, it was only 600 meters. A mere 3 kilometers of road from Jerusalem to the Calvary. Kung lalakarin, it will only take about less than an hour. But Jesus took the journey for almost 3 hours to carry the cross where He was crucified. Our journey is long. The journey of Jesus is short. Our journey is hard. But the journey of Jesus is far harder from what we experience. Our journey has complaints, but the journey of Jesus is silent, not saying a word, but forgive them, for they do not know what they are doing. Jesus heard many voices along the road, perhaps telling him, this is the man who pretends to be the Messiah. This is the man who pretends, who said that he will save us. Look at the man, Pilate said. Walang maipagmamalaki dahil sa kanyang sugat. Pero lahat ng narinig ni Jesus ay kanya lang tinanggap.
Lahat ng sampal, lahat ng hampas ay kanya lang tinanggap. Our journey is long, far from Christ, but our life is also different from the life of Christ. All of us, including me, has many complaints. And those complaints should remind us that not only the Jews were present when Jesus was carrying the cross, but we make ourselves present on that moment of history when Jesus was suffering and while we are complaining. I'm not saying that we should not complain in life. It is good to complain because it tells us that we are experiencing pain, that we are experiencing hardship, that Christ, no, we like Christ also experiencing suffering in life. But the invitation of this way of the cross is the invitation to imitate Jesus. Not the crowd. It is an invitation to imitate Mary. Not the people who put Jesus on the cross. The invitation of this journey on the cross is to see Jesus. Not only on the beauty of the altar, not only on how old the church is, but most of all, to see Jesus to one another. Because we don't need to travel more than 500 kilometers to see Christ. It is just a journey from one heart to another heart. It is only a short journey from one eye to the other eyes that are longing for mercy. Meron pa tayong titiisin na paglalakbay pabalik sa ating mga tahanan. Hindi pa huli na yung mga pagtitiis natin, katulad ni Kristo, ay ialay natin. Ialay natin ang tahimik. Ialay natin sa mga taong mas may tinitiis kaysa sa atin. Because that's how Jesus were able to carry the cross. His suffering is His offering. His life is the one that He gives. That's why the life that we have is the life that we must be grateful to the God who offered His Son for us. It is a journey on the way of the cross together with Mary, following Jesus until we reach the foot of the cross. Until we see the resurrection and the newness of life in us.
Marami pa tayong daan na krus na pagdaraanan. Marami pa tayong bisitang iglesia na gagawin para matularan natin si Kristo. Pero ang nais ni Kristo ay yung krus na ating pasanin ay yung krus ng pag-ibig. At sino ang dapat mahalin? Yung mahirap mahalin, sabi ni Jesus. Yung hindi makapagbabalik ng pagmamahal. At sino iyon? Yung nagkamali sa atin. Yung nagkasala sa atin. Yung tumalikod sa atin. Dahil yun ang pinakadakilang utos ni Jesus bago niya pasanin ang krus. Magmahalan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. So mamaya sa sign of peace, hindi na natin kailangan lapitan yung bawat isa. Perhaps from a distance, we offer peace to the people along the journey of this Bisita Iglesia who hurt us verbally, who rejected us along the way. We should offer that peace silently. Yun yung magiging practice natin at yun yung magiging dala natin sa pagtatapos ng ating daan ng krus. Tayo'y magsitayo, ating itaas sa Diyos ang ating mga panalangin. Manalangin tayo sa Diyos, Ama, na pukawin ng kanyang pag-ibig ang lahat at ang kanyang pag-ibig ay matatak sa ating pakikitungo sa bawat tao. Ang ating itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Aming panalangin. Ang simbahan naway hindi kailanman tumigil sa pagpapahayag ng pag-ibig sa Diyos at sa kapwa bilang puso ng Ebanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. At inawang huwag kaligtaan kailanman ang magpadama ng habag sa mga kapuspalad, sa mga walang nagmamahal at mga nangangailangan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. At inawang pakitunguhan ang bawat tao ng may kabutihang loob at paggalang. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa mga may sakit at matatanda, naway magkaroon tayo ng higit na habag sa pamamagitan ng banayad na pagpukaw ng Espiritu Santo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang ating yumaong mga mahal sa buhay, naway ihatid ni Kristo sa kanyang walang hanggang kaharian. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Gayon din itaas natin sa ating Panginoon ang ating ligtas na pagbabiyahe. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa sandali ng ating katahimikan, ating itaas sa Diyos ang ating mga pansariling kahilingan. Ama naming Diyos, tulungan mo kaming ibigin ka at ang aming kapwa ng walang hanggan katulad ng ginagawa mo. Idinadalangin namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
Tayo po ngayon ay makiisa sa paghahain ng mga alay. Ang aming pag-aalay, iyong tunghayan. At kami naririto'y iyong gawayan. Ang Santa Misa, aming iniaalay. Ang iyong buhay ay aming buhay. Ang Santa Misa, aming iniaalay. Ang iyong buhay ay aming buhay. Walang maiyahandog sa iyong buon. Ang tanging abang puso'y tanggapin ninyo. Ang Santa Misa namin iniaalay. Ang iyong buhay ay aming buhay. Ang Santa Misa namin iniaalay. Ang iyong buhay ay aming buhay. Walang painahandog sa iyong buon. Ang tanging abang puso'y tanggapin ninyo. Ang Santa Misa namin iniaalay. Ang iyong buhay ay aming buhay. Ang Santa Misa namin iniaalay. Ang iyong buhay ay aming buhay. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay na itinatalaga namin sa iyo upang kalugdan mo ang mga inihain naming ito at kami laging dulutan ito ng pagliligtas mo. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin, itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, minarapat mong ang pagtitiis para sa naghihirap ay maging tagapagpahiwatig ng pasasalamat na aming inihahain ngayon sa iyong hapag. Ang iyong anak ay ulirang tagabigay ng pagsaluhan sa mga nagugutom at mga nauuhaw. Sa pagsunod namin sa giliw mong anak, ang pagkamaawain mo ay aming ginaganap upang ang pag-iimbot ay mapawing lahat sa aming pag-uugali at gawaing binabala. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga mundo. Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpalang naparirito sa ngalan ng
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, halingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, at ni Ramon na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paghindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ang kanyang kabiyak sa pusong si San Jose, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa.
Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sa kalooban ng Ama, nagpasakop ang lahat. Buhay mo, Jesus, ang siyang alay na sapat. Laban sa agos ng mundo, lumakad ka sa landas mo. Laban sa lakad ng mundo, landas na sa kinais mo. Sa'yo makayakan, ako ay dadaan. Kahit higit ang luha, ang nilakaran mong landas. Kasakit man at dusa, dulot ng mundo'y tampan. Bawat bakas ng iyong pangayapan, bawat hakbang mo'y aking susundan. Ay hirap na gawin, kalooban mo'y tubig. Piniling kong sundan, bukas ng iyong mga hakbang. Ang buhay ko'y laan, sa'yo kailangan. Maglilingkod sa'yo, Panginoon, hanggang wakas. Laban sa agos ng mundo, lumakad ka sa landas mo. Laban sa lakad ng mundo, landas na sa kinais mo. Sa'yo makayakan, ako ay dadaan. Kahit higit ang lupa, ang nilakaran mong landas. Masakit man at dusa, dulot ng mundo'y kamtan. Bawat bakas ng iyong mga yapak, bawat hakbang mo'y aking susundan. Sa'yo mga yapak, ako ay dadaan. Kahit higit ng luha, ang nilakaran mong landas. Kasakit man at
lusong, dulot ng mundo'y kamtan, bawat wakas ng iyong panayapang, bawat aklang mo'y aking susundan. Aking susundan. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, padaluyin mo sa buo naming katauhan ang iyong ginaganap para sa aming kapakanan, upang sa pagsasalo namin sa pakikinabang, ang ganap mong pagliligtas ay aming makamtan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo ng poong may kapal, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, taglayin ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Walang sinuman ang bubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang mapatoy para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Wala mo nang babalik sa bus. Tayong lahat ay pinipunan. Dito po muna tayo.